Floor! Floor! Floor. May magpapasipsip ng Ingrown. Sino? Si Mia. Floor. Ingrown talaga. Floor, please. Bakit? Ano nangyari talaga? Paki ano lang. Buntis ako. Ha? 3 months. Gilid ka nga. Joke lang. Pahawak ka ng anak mo. Pahawak ka na ng anak mo. Mas malaki ang sa inyo. Ano nangyari sa iyo, Beshi? Yung labi mo, Beshi? Parang na si ano, Beshi? Kim Kardashian. Oo. Saan ba si Iring? Saan si ano? Yung John, patawid yung motor. Ha? Naghanap pa siya ng motor? Naghapal man siya si Iring. Kaya nauwi na si Lyra. Ay, si Inday Katong. Bukas daw. Bukas pa? Anong totoo? Kamusta? Bakit? Okay lang. Busy. Ah! Hello, reset off ko. Gusto ko yung likod mo. Oo. Kababangon mo lang sa banig no. Gusto ko yung nagtitiktok ka. Gusto ko Sa yung duyo. nagtitiktok ang wala kang laging mura. Mahal ako sa Hindi pa siya. wala pa 1 month. Oo. Ano pa yan? 21 ng 1 month niya. Oo. Sa Monday. gawas lang. Monday. Pero sa sulod, wala pa. Meron pa siyang, kanina nag-hot. Kanina nag-hot na may pulang, so may blood. Picture ko. Ay, masakit yung ulo, syempre. Mas maganda sa Sana ba? kanino, ah. Pero pagkaano? Syempre, itsada mo na, gagastos ka na, itsada. Correct. Pagkano? Yun nga yung sinabi ko sa yun din sinabi. 5,000. Meron doon kasi 15,000 na pero ikaw mag-aangat ng sarili mong ilong. Oo, meron yung, pero may standard, yung kunyari yung, Oh. hindi naman sa hindi magaling na doktor, yung medyo hindi kilalang doctors, 35 na. Pwede tumakas mo kayo. Babawasin. Hindi. Hindi, diyan ko kuha. US silicone ako. Hindi ako nag-cartilage. Kasi si cartilage, hindi makakuha nito yung gusto ko. Kasi ang gusto ko, ang tanong is, anong gusto mo after nito? Gusto ko Miss Venezuela, Venezuela. Valenzuela. Miss Venezuela. Maynila mga yun. ganyan, or mga katong si Colombia or kahit yung local na sila, yung may flower lagi, Maganda yung ano niya, no? si Mars ano. Ano ba? Ano nga ba? how true? Feeling ko yan ang susunod na loan mo. Ilong. Loan. Hindi naman. Hindi mo na ako maglo-loan. Nakakapagod na magbayad. Kaya hindi ako pwede makapunta guys sa Hindi ka ba nagkakapunta rin? Okay lang naman yun, naiintindihan naman yun. November pa. Matapos na ako Mag-loan. Hindi, matapos na ako magbayad ng loan. Pwede na pag-gala-gala. Lips, appeal sa breads. Gusto niya may Ganahan mo siya. Sabi nga niya sa akin, sabi nga ni Brenda, bakit mo magpalips kasi masyado maliit lips? Okay ako, te. Okay ako. Ikaw ba, ano? Ako biktima. Content na ako. Naaraw. Free. Okay lang sa'yo. Get free pa. Magpaano lang ako magpaputi na ako. So ano yung akin? Ano to? Ano yan? Gusto maputi Ay, lang. yung glow. Mawala lang yung mga tagyawat. Kami ni James. Ay, mga blemish. Ang dami mong customer. Nakakailan ka na ngayon? Saan pa? Ay, 3 na to. Ah, 3. Ano mo pinagawa niyo, ma'am? Hair color and bottom. So ano po ipapasira niyo? Nagpa-hair color po kayo. Tsada. Magkano hair color? Depende sa ano, visation. Sa haba. So pag yan, 500, nakatatlo ka na. So naka 1.5 ka na ngayong floor. Baka naman. Mambuburaot lang ngayong floor. Baka naman ah. Ano mo naman ako French fries? Sabi ko, Hala, pak, oh. Mayaman to eh. Sabi niya, Beshi. Pupunta raw siya dito. Magpapakain siya. Yun din yung narinig ko. Wala na akong pera. Kailangan ko maningin lang Hindi, sabi mo, sige, mag-ano ako ng Japanese burger. Oh, di ba? Oo. Dapat pumunta muna tayo doon bago natin sila pinuntahan dito para diretsyon tayo pa uwi. Hindi, nag-chat na to eh. May lakad Hindi din. pa to. Ganahan ko sa kanyang kilay. No? Sabi ko kasi Maganda after yung book niya, lunch. Sony color. Uy, may ganyan ako. Gusto ko rin magpaganyan ng Meron akong ganyan doon. taray. Sana all. Marami ka na palang customer. Ano lang, Last, kamusta hulog nitong week? Hulugan mo pala ngayon, Sabado o Linggo? No. Monday pa. Every Monday, halapak. Every Monday, 2-5. Kaya, kasi naka 1.5 ka na ngayon. Susunod. Na-miss ba kita?
Na-miss ko yung ginagawa natin. Pag sinisigawan kita rito, hindi mo ako sinisigaw po ako dyan sa labas ng pinto niya pag nakamotor ako. Ay, di mo makita. Sumisigaw ako. Sabi ko, cute. Marinig ko yung boses ni Gwen, lakas malakas yung bunganga. Ah. Babae lang kasi ako eh. Oo. Yung sa kanya, parang lang karbotso. Oo. Marinig mo hanggang doon sa tulay. Ma'am, matagal na po kayo dito nagpapagawa sa kanya. Ilang beses na po? Ilang taon na po kayo sa kanya? Ano yun? 4 years pero 4 years. Hindi pala. Pero basta every may papagawa ka sa kanya. Bakit po siya yung nagustuhan yung ang daming nagsasalon po rito. Syempre ayoko naman manira. Ako, pero From Libuna ka pa? Bakit? Bakit siya? Soki. Ay, service. Anong dito ako nakatira. nagbibigay rin ba siya ng extra service sa'yo? Coffee. May another customer so makaka 2,000 ka na ngayon. Ano yan, magpapaganda siya kasi. Pak na. Makaka 2,000 na siya, pak. Sa mga kaibigan, makakakota na po si Flor, may panghulog na, makakadalaw na siya sa Inuguan Farm. Pak. Tapos magano na kami ulit. So, parang. Ano mo? Wala May event? Wala man. Pak. Event ba? Bakit kay Flor ka nagtitiwala? Bakit hindi sa iba? Tagalog na yan. Ipagkita nga, Tagalog iwaki. O no choice? O no choice ka lang talaga? Kakilala ko na siya dati. Paalam ko. At saka support kasi. Oo. Nga, pak. Aside sa Kaming sino ba namang Kapitana, syempre maganda. Ako mag-ayos sa'yo. Kapitana, ba kailangan mo ng tulong ko, Kapitana? Ako dito to yan. Mura lang ako, Kapitana. Magaling talaga yan si Flor na po, pak. Lalo na pag nagano kami. mga tao kami. Yung mga ganyan-ganyan. Idawal ko niyo mo, BFF. Hindi ba nakita yung ganyan-ganyan, pak, Ha? Hindi, oy. Pero mga tao. Iba talaga, pak. So, mag 2,000 ka na ngayon, magtitip sila ng tigo 100, so meron ka ng 2, 3, pak, ana. Kaya yung chika. So, makakadalo ka na sa amin, friend. Dalo ka naman dun. Tumadalaw daw. Oo. Actually, may gusto akong itanong. How true? Ano ba talaga ang tunay na dahilan? Wala, busy talaga ako. Ana, May bayarin daw sa card. sa true. Kasi mas nakakahiya kung pupunta sa farm para sigilin ka sa card. Dito na lang. Kaya nga. Diba? Mas Tama. maganda dito na lang pala. Pero mas maganda din doon si Milid. Kasi baka hindi nila alam saan. Hindi ako mahanap ng card. Baka ipupost tayo. Buti. Nagbuwan ka ba? Magparibang ka? Hindi. May napupunta na ano. Pak. Di ba? Light makeup lang. Kapag kapitan, kailangan na. Ay, huwag kang maniwala dyan. Kung kailangan mo tulong, andito lang. Ako na bahala sa ano mo. Ana. Sasa. Asan yung uyab mo pala, yung boyfriend mo na nakita ko? Makagjuwa, meron ba May, akong juwa? may kaakbayan ka man sa glitz daw. Wala. Kagabi. Kagabi nga, Mga B-Marts daw yun. Ano yun? Si Diva yun. Mga B-Marts daw kagabi. Si Odiva yun. At saka si Sarima. Asa yung lalaki mo doon? Pero sino yung kasama mo, mga B-Marts? Hindi, iba silang table. Dami Uy, alam niya! Alam ni Mia. Alam mo, Flor, nagbago ka na. Hindi ka dating ganyan sa akin. Bakit? Ha? Uy! Mia, di ba wala kami lalaki dun sa ano? Wala. Ha? Sabi ng mga lalaki, ganun din daw sila. Tinigil na rin daw nila. Wala kang jowa ngayon. Wala, tagal na. Last year pa. Okay. Huling tanong, kailan ka babalik ng Hinaguan Farm? Mga November na. Ang Yung tagal totoo na. Naman. Matapos ko na yung babayarin ko. Mas nauna pa yung eleksyon. No. Wala ko ba nang babayarin ko namin? Na-miss ko na ba? Talaga. Fight! Iba din yun. Fight pack, ana. Tapos, pag wala ng budget. Kapag wala obligasyon na, Ano na ikaw na yun? ang tahipos ka. Oo, ay, o pero dili, pangkuon. Nang ano lang. Sure na yan ha. Abangan po natin ang pagbabalik ni Aling Flor. Samara. Bakit pinagpapawisan ka na naman? Hindi ganyan talaga yung mga healthy, healthy earth. Abangan si Flor. Yung mama ni Arjen. Andiyan ka nakita ko.
nakita mo? Abangan na pagbabalik ni Zamara Park sa Hinaguan. Kasama na kanya mga kiki. Sana all. Wala akong kiki. Dahil Wala, prayer dahil is the best. magba-birthday ka na. Ano bang birthday wish mo? Ah, Anong birthday wish mo? ano lang. Good health and More kiki? Hindi, more customers. Sa mga gusto magpagawa. Pagawa na kayo para mas lalong malami. Paano pag may gusto magpasira, saan pupunta? Turo mo, pangalanan mo. Ha? Volcanic Simela. Ala! Char lang po Happy birthday, Flor. Ibatiin naman ninyo si Flor ha. Happy birthday kay Flor. Tapos sa mga gusto pong magbigay na kanyang ng regalo kay Flor, sa akin na lang po idaan. Para ano. Sa kanya eh. Para na sa ganun makapunta siya ng Hinaguan. Hindi, sa kanya. Doon niya kukunin. Hindi, doon mo kukunin. Kung may nagbigay, ate. Hoy, at Oh. least. Oh, ate ha, punta ka. Oh, na. Punta ko, wala nang problema. No? Sa. Yes! Ah. Mga tao ka. It's DJ.